Ito na pala yung simbahan natin ngayon. Natapos na itong kisamihan. Tapos dito, ayan, kita nyo naman. Ayan mga kasinag, nilalapatan na po namin ang plywood. Ayan, nilalagyan na namin. Dalawa pa lang yung naikabit namin. Tapos dito kakabitan naman namin. Kung nandito ngayon si Kuya King, Kuya Bin, Kuya Ding, palit nito yung pato, yung ano niya, DJ. Ayan. Ikaw mo balik na ito, pipirahan mo na. Bakit mo magagayon yung bumibong? Yun nga, siguro hindi pa ganun brand niya. Ha? Siguro niya. 90 lahat yan. 16. Ano ba tayo na? Dapat tayo na. Dapat tayo na rin sa kuya. Sige, patuloy. Alas mo na. Ayun. Ay, dito sa pagka itong hawak-hawak. Ayan. At yan, yung mga guri. Ay, ang pagpagod ka eh. Pagkaubos na kaya? Ha? Pagkaubos na kaya? Laptikan, ano? Hindi, tanda na lang. Yung tanong na sinakawin. Paano yung pagpagod? Tignan yung kabalyo. Maluhog pati ito, luhog itong buhay na ito. Iya, kita. Isang kapantay. Sarap baga. Uy. Dibalik mo karang nila ni Kapa.
ikaw. Sublaan na dumatong itong kuyan, itong susupulan ni ang kuyan. Aki. Siguro niya. Kuyan, itong sa litro. Hindi na ba niya? Alin? Hindi, kuyan mo na lang. Siguro para na. Oo. Pupunin naman ba si Lapis? Ay, lapis. Lapis dito. Hindi ko lang. Meron na ito. Daing ka. Daing ka. Sige. Daing ng guri. Hindi. Yung taho-taho nyo. Yung mga kahoy. Ikaw ko rin ikaw. Okay na yun. Oh, sige. Taho na yan. Pwede na tulak pa. Hindi ako Sige, sige. Suro tayo ng kahoy. Tignan ba yun? Yan. Ako rin. Tignan yun, hindi. Sige. Lubi ate, ano yan? Ano yan? Patang ka ng kain. Okay lang yan? Ayan. Okay. Paku. Ayan na mga kasinag. Ayan na, nalagyan na ng plywood. Nakikita niyo yan. Tapos dito, isa pa lang yung nalalagay. Isa pa dito. Tapos yung mga gilid. Ito. Ayan. Diba? Yung kantuhan na lang na yun. Tapos ito. Itong diretso na yan. Yan lang ang lalagyan ng plywood. Itong gitna okay na. Tingnan nyo naman. Okay. Dito. Para makita ang kaanuhan. Oh, ha? Ang ganda na. Salamat. Salamat sa lahat ng nag-sponsor. Hindi na mainit itong mga kasinag pag nalagyan na yan. Hindi na mainit dito sa loob. Ma-press ko na to. Kaya lang yung pinagaba ko. Ayan, malanghalian muna tayo. Ay mga kasinag, malanghalian muna kami. At tanghali na. Kami lang muna ng halian kasi yung iba umuwi. Kaya pa ng halian namin, oh. Gulay na lang ka. Ayan. Ang laki ng sili nitong bangot, ah. Bangot ay pasayan. Mga kasinag, pasensya na kayo, ha. Hindi ko kayo na-update kahapon. Hapon na kasi kami natapos. Ito na pala yung simbahan natin ngayon. Natapos na itong kisamihan. Tapos dito, ayan. Kita niyo naman. Oh, di ba? Tapos na mga kasinag. Pero ito, hindi pa. Oh, hindi na inaabot yang kahapon. Gawa po ng hapon na talaga. Hindi nakakayanin. Kaya ngayon mga kasinag, nandito ako. Yan ang tatrabahuhin ko. Yan ang tatrabahuhin ko ngayon. Kaya trabahuhin natin. Update ko lang kay mamaya mga kasinag, ha. Trabahuhin ko muna yan.